kami sa, ano ito? Andito kami The Vine. Vineyard. The Ubas. The Ubas. Ubas dito sa ano. Itutok mo ba ganyan nila? Wow! Ano mamaya? Yan mo. Nalion kami sa ano? Nalion kami sa Ubas. Ubas. Kagayon, B. Okay. Picture lang ko ikaw habang nag-vlog. Yes. Tapos i-post mo Oh, yeah. Picture lang ko ikaw ba? Welcome. Welcome to Vineyard Pacho. Di kami sa Vineyard Pacho. Laboy, Porok 5. Magayunon. Hi, kuya. Say hi. May vlog yung kuya. Magayon si De. Kagayon. Oo nga. Nalion kami sa ubas na sa Ragdangay. Ubas na maliliit. Kasi hindi pa siya hinog. Hindi pa hinog. Sayang. Ayan. Hala, kakaiba. Kitang-kitang niya, guys. Pirano. Pero usog. Ay, may ano pa. Ang ganda. I love it. I love this place. Kadit ko. Date. Nag-ano ulit tayo. Discover ulit ng mga... Ay, Pwede talaga siya. My heart! Diba? Ang ganda. Hala, ang ganda. Valentine's Day siya. Happy Valentine's sa inyo, sa mga lovers. Sana all my love. Ay, biho. Ano pa man? Picturean tayo. OMG, I-post. Ayan. Pag ganyan. Habang nagduduya ka. The Vineyard Pacho, located at Purok 5, Barangay Laboy, Matnog, Sorsogon. Hello everyone! Welcome to my channel. Cheryl hello mga ka-ohms. Dahil nature lover ako, love na love ko yung nature, kaya naman nakaka-inlove na tong lugar na to. Recommended to sa mga nature lover at sa mga sa kagaya kong parauma, sa katulad kong magsasaka. Nagkaroon din ng idea na pwede pala dito makapagpatubo, makapagpabuhay, magtanim ng ubas na ang inaakala ko lang talaga is sa mga malalamig lang siya na lugar. So nagkaroon din ng idea, ng kaalaman na pwede paano ang proseso na pagtatanim ng ubas dito sa Bicol, makapagpatubo, makapagpabuhay ng ubas na gustong gusto ko talaga, ubas na itanim tong ubas na to. So nagkaroon tayo ng idea, so happy talaga na nakapunta ako dito. Perfect din to sa mga kailangan muna ng peace of mind, pansamantala, kasi hindi naman lahat, 'di ba? All the time may peace of mind tayo kasi sa araw-araw ng ginawa ng Diyos. Lagi talagang sabi nga nila, nobody's perfect, walang nabubuhay dito sa mundo ng perfecto. So recommended siya para sa mga nakaka-experience ng stress, problema, depression, kasi nga dito parang makakaano ka ng peace of mind. May peace of mind. So, ayun nga, guys, ayan. Puntahan niyo tong lugar na to. Nasa Porok 5, Barangay Laboy, Matnog, Sorsogon. So, pwede siya sa mga, sa lahat. Sa mga may partner, ayan. Sa mga single. Walang problema. Okay. Sa mga single, pwede siya. Diba, sabi nga nila, mabubuhay ka kahit single ka. Pero, what if? Ano ba yung feeling ng my partner, di ba? So, ibang feeling yun. Kaya naman itong lugar na to, syempre, perfect din to sa mga may partner, sa mga may jowa, sa mga mag-asawa.
So, ito guys, sa mga mag-partner, masasolo nyo yung bawat isa, lalo na kapag parehas kayong open-minded, parehas kayong positive sa buhay, parehas kayong may malawak na pag-unawa sa buhay. So, ayan guys. Tapos, nature lover pa kayo. Wow, napaka-perfect na talaga. So, ayan guys. Salamat sa mga ka-home. So, ayan dito. Puntahan nyo tong lugar na to. Tapos, isama nyo ako syempre. Char! Itong lugar na to, napaka-perfect niya para sa akin. So, ang rate ko sa kanya, 100% talaga. So, may pagka-passionate yung lugar na inspired and passionate ang lugar na to. Perfect din siya sa mga occasions. All occasions, pwede siya. Pwede siya sa mga wedding, anniversary, sa wedding proposal, ayan, sa mga mag-date, syempre, sa mga couples. And pwede siya sa mga debut, birthdays, pwede din siya sa mga dates talaga. Sa mga magkakabarkada, pwede to sa mga mga traveler, sa mga mahilig magbiyahe-biyahe, kagaya namin. Kagaya ko, ang gala is life. Pwede siya. Napaka yung lugar na to. Simple, elegante, inspired, and passionate tong lugar na to. Pasok sa panlasa. Yung foods din to, babalik-balikan mo. Wala kang masasabing bitin niya. Bitin, tapos hindi siya masarap. Kasi babalik-balikan mo yung lugar na to. Babalik-balikan mo kasi affordable na, masarap pa, mag-e-enjoy ka pa. So, ayan. One day, babalik ako dito, tapos may kasama na akong jowa. Char. Angel. Kasama ako yung angel ko, kahit wala nang jowa. So, thank you so much din sa kasama kong kaibigan. Napaka-supportive din niya. And perfect timing kasi nasa, tayo nasa point tayo na kailangan natin ng kausap sa buhay. Ko. Tapos maon makaagi. Tapos ikaw ngayon kuyan makaagisan forever mo. Sabi, may nag-comment. Sino sa ang pangaran ngaya humaya? Kay gapo-gapo ini ho. Gabi pa rin. Tapos inahanapan kita siya nakagi. Oo, di sana all. Artista yung paliwatan pag mukha sa Busy pa din person 14. So, haggard ka na sa dana. Haggard ka na. Ingat kami ito sa makalawas. Oo. Kay pira ka nakataon. 24 na. Kabata mo pa, kabata pa. 38. Pressure na kami sa nagkakaroon. Kabata pa. Pumunta naman kami, kuya. Enjoy your life. Pressure cooker dada kita kasi. Kami nga ni. Pagay pati sa buhay niya. Maunang ga. Dito mo kita sa lakad ka sa Ayun ang paghanapan mo na. Ay, basa. Ay, hinog na yun. Ipitin naman niya. Oo, pick-in na siya. Tapos yung kikilo na lang nila. Pwede ka, ano sa di? Ito ata to. Mas mura. Mura Ito lang. kasi pilit-pilit lang po siya. Pirit-pirit Kaya na rin. dapat igugrom namin eh. Okay. Na naman. Ay, ito may inugo. Nain. Ito ko. Uy, sorry. May inugo. Darag ko open niya sa nakaagi kaso. may Igugrom hinog. namin. Kinalam po namin kasi si Day. Kay may garden wedding kami sa nakaagi. Kay puhano naman dahon niya nga. Mamintain. Okay. Ayan na. Yummy. Di mo nagsabi, pili mo tabihan mo. Tigsabi. Dito ka mo kayo nag-video abi. Ay, tapos, ibisumber mo lang ngayon. Kaya nailog niyo sa day. Kaya kung di ba, parang magbalik kami, mapakal kami. Ano ang lasa niya? Matamis man? Oo. Kung ang ex niyo po, Ma'am Del, si, mga po yun, doon ka makakabang.
Input lang ako. Diri nga talaga. Sinabi mo pa yan to na words na yan to na diri. Mama, ano muna po ako, mag-puts muna po ako kasi malamig na iyo. Ay, ka na maputs. Asa na si... Bye-bye. Thank you for watching. So much. Subscribe to channel. Shout out.